Sarap, juicy po yan. Ganda po yan. So, Yun mga kabeli. sa Beli, pick up lang tayong karne rito. So, ang catering service natin dito lang sa bayan ng Arayat, Barangay San Nicolas. Ma'am Grace, shout out sa'yo. Shout out po. Shout out po. Okay, mga Beli, pick up lang kami ng karne kay Suge. Ang tagal ano? Ilang linggo tayong walang catering? 3 weeks. Sa mga Beli, 3 weeks kaming walang catering. Mabuti na lang may kusina, may restaurant tayo na iniikutan ng Team Kabeli yan. Nauna na sila Kuya Didong doon. Pinadala ko na yung L3, si Bea. Kaya pipick up na tayo. Dito tayo boy. Na Gikiran po. Pick up muna tayong karne mga Beli. Tagal, na-miss tayo ni Sugi dito. Hey! Long time no look ah. So mga Beli, nandito na tayo. Pipick upin lang natin karne. Tapos seafoods, bili lang tayo. Thank you. Bili tayo seafoods. Naka-pick up na tayo ng karne kay Suge. Morning po. Hey, hindi na binibig ko ito. Hoy, pusit arena. Kaya magkain pusit? 450. Oh? 450. 450. Hindi pa mo. 450. Pili mo kami malalagay 1 kilo po. 1 kilong ipon, 1 kilong pusit. Taong 1 kilo. O, saan niyo ba? Taong. Shout out sa kaibigan ko. Sino? I love you. Kamarwer. Farmers, I love you. I love you. Jonathan Divilen. It's all about the Si show. Boss Jonathan. mahilig sa doggy. Oh. Si Boss Jonathan, shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggang may doggy ka. Hoy, gawin mo ng isa't kalahati yung ano, taong. Taong. Tapos 1 kilo dito.
Tara, bili tayong ano kaya pong ano. Wala. Ano Shout out to? ka ba, boss ko? Oh, dali. Boss ka farmers, mabuhay ka rin hanggat may baboy. Nay. Hanggat may buhay, may pag-asa. Opo. Oh, shoutout kay yung mga followers ni Kapili. Yun. Thank you sa pangumusta nyo sa akin ha. Nakikita nyo rin ako sa Kapili. Ayan. Nandito na rin ako. Nanay Consing. Yan. Aro. Alila, malati lang pero ila styrofoam. Oh, Yan. tingnan. Ala, nakasakit yung mga yun. Hindi, kingkay, kimbatan ng Ay, kara. wala ka, luwa ka rin. Oh, Kondo. magkano kilo na ito? Kunamnungan din. 1 kilo lang. Magkano to? Imana lang, din yan. Limanggalan. Oo, din yan. Din yan, masislangan din. Eh, ilang kilo muna yan? Pwede kikiluin lang kasi nakaano tayo sa buy order per kilo. Sina, Jonathan. Jonathan, Yan, Jonathan de Belen. tayo. Antag na yan. Oh, may tip. Neto. Kulang lang, 1 and 1/4. Anak ko. 1 and 1/4. Yung mga aras mo. Pa- 1 and 1/4 ga. Buhay lahat yan, Nanay Consing. Buhay, ay buhay anak ko. Tsaka ipon 400. Wala, nakakuha na doon kayo yan, sugi. Kahit na 1 kilo lang. Sige no, maawa ka din nanay ko. Ay, morning. Sa ko dadalhin naman yan, may order na ako doon. Sa susunod na lang. Okay, thank you. Gulid jala. Thank you. Kuya, kayo na, bayad na? 1,040. Morning po. Opo, ay Kim Friday, tita. Alimango. Ang tataba. Lambar yan. Boss. Pag Friday, Saturday, Sunday. Opo. Yun lang, 3 days lang, tita. Ay, sama kita sa vlog. Kumbeli, di ba? Opo, tita. Thank you po. Okay na, bye? Okay. Thank you. Okay. Ano? Meron pa? Bumili. Ha? Shout out kay Belly, hanggat may belly. Okay mga Beli, kuhanin na natin yung karne doon sa kabila. Tapos bili lang ng gulay. Diretso na tayo sa event. So dito sa amin sa Arayat mga Beli, kung gagawin kayo rito at mamamalengke, sabihin ko na po, ang seafoods dito hindi ganun karami na katulad ng inaasahan natin. Ang seafoods dito, yung ordinary seafoods lang. Bangus, tilapia, tapos may mga ilan-ilan na mga kakaiba. Kay Albert, miss you. Very 3 weeks mahigit kami hindi nagkita dito sa palengke. Thank you. Okay mga Belly, gulay na lang. Tek, good morning, Tek. Belly, na-miss din ako ni Tek. Tek! Pasko na, Pasko. Pasko ako. Pasko na naman. Ang dami na. Karalay, Tek. Bye! Bye-bye. Okay mga Belly, bili muna tayong gulay. Okay, meron tayong chopsoy 5 kilo. Sa mga Belly, 120 yung coli, broccoli, 170. Okay. Sa mga Belly, namimili lang ng gulay itong mga pogi. Ayan. Meron niya, wala kayong kukuha ng ingredients na pamili ko na kagabi. Gulay lang tayo. Sayote. Ano ba? Pag-mini ko yan, try. Good. Sa mga Belly, ang mahal talaga ng gulay. Magpapasko kasi pag magpapasko, mataas po talaga ang gulay. So nakapamili na tayo. Okay na po. So kita-kita na tayo kung saan tayo magluluto ngayon.
pansit. Ngayon pala ng kapitan. Napigang kapitan ko. Papa naman. So mga belly, napag-set up na po tayo. So mga belly, si Kuya Gio po ay gumagawa ng lechon belly. So yung mga belly, good morning po. Ito na po yung ating lechon belly. So 5 kilos po yung lechon belly natin. Ayos-ayos na yan, tinanggalan na rin ng buto. So ito yung buto niya. No boneless namin. Boneless yan mga belly. So lagyan natin lang asin mga belly. Paminta. Siya. Siya. Tapos nag Rosemary. Yung dating mambawang. Bawang mga belly. Toyo pala, limutan. So konting toyo lang to. Yung natin ng rosemary. Bago pa. So okay na yan, tapos lagyan lang natin ng bawang. Tapos ito mix natin. Ito patong natin to. Tapos ito yung pantali natin. Ayos, papakita natin pag nakaroon na. So dito naman mga belly, naggagayak ng gulay, bawang, sibuyas. Nasaan ang kubo? Ayun yung kubo. Ayun mga kabeli, naggaga na tayo ng gulay. Nahugas na po yan mga kabeli. Di ba nakita eh? Ayun mo, basa pa po. Dalawa na to. Ayan. Mga kabeli! Good morning po sa lahat ng mga viewers natin dyan. So nandito na tayo kung saan tayo magluluto ngayon. Yun, yung bahay na nasa Likod po mga kabeli. sa side. Sa mga belly, magluluto tayo rito. So meron tayong beef caldereta, kare-kare, mixed seafoods, ano ba? Chapsoy. Chapsuy, spaghetti, Chambeli. lechon belly. Anim. Anim, tapos rice, sa atin na rice pala. Ay, isang bagsak mo na dyan, re. Pakagogome, pakagogome. So yung mga belly, ayan na, Barangay San Nicolas. So ito, dating bukid to, na ngayon develop na, kagaya nung sa atin sa farm. So ito mga belly, ano to, after na San Nicolas, Santa Ana na. Malapit na po sa bayan ng Santa Ana. Pero sakop pa rin ng Arayat. So shoutout kay Ate Ellen Lee. So Bora family. Yan, sa lahat ng Bora family dito sa bayan ng Arayat, kahit sa bansa man kayo, shoutout po sa inyo. Shoutout din po sa mga kababayan kong taga Arayat. Beli, laki ng bahay. So yung bahay na yan, sigurado dugot pawis ang puhunan dyan bago maitayo yan. Yeah. Lahat naman tayo nangangarap mga Beli. Gaya nito, sigurado ako pinangarap ng pamilya na magkaroon ng ganito kalaking bahay. Okay mga Beli, mag-i-start na tayo magluto. So mga kabeli, ito na po yung ating beef caldereta tsaka beef kare-kare.
So, pakukulay ni Kabeli yan. So yun, bago tayo mag-umpisa mga Beli, kailangan may isang bagsak si Jeffoy. No. So na-miss namin ang catering service namin dahil 3 weeks kaming walang catering. Ayan, mananawa naman po kayo sa kakapanood ng catering service namin next month. So, December po, mga Kabeli. Yun. Okay, so pinag-aaralan pa natin yung schedule natin dahil may restaurant tayo. So siguro, mga Beli, magta-training ako ng isang cook para masama din po itong mga pogi dito. Yun. Bawang sibuyas, mga Kabeli. Wait lang. Nasaan? Face mask pati yan. Ay, pakita mo si Kapitan! Kapitan! Hey! So yan mga Beli, nagpahabol pa ng fried chicken si Ate Grace. Yan, shout out sa mga Bora family dyan. Bawang, sibuyas. So maglagay tayo ng isang beef cubes. Tututok. Black paminta. So toyo. Laurel. So yung mga Beli, ito yung mamarinate muna natin to. At least mga ilang minuto, cameraman? 20 minutes. 20 minutes bago natin ilaloper. So dito hindi ako maglalagay ng tubig. So ito kasi nagkakatubig to mga Beli, magtutubig yung baka natin. So yun ang gagamitin nating pampakulo. Totoo. So yun nga pala, galing po sila Ate Grace ng Italy sa ang family niya. Yun. So ito, ano to boy? Pang kari-kari po. So ito yung kari-kari natin, pakita mo. So yan, may tubig to dahil nga po natin to matawag doon. Pakukuluan. Pakukuluan, kailangan natin yung sabaw dahil yun ang gagamitin natin sa Kari-kari, pang sabaw. sauce ng kari-kari natin. So, lagay tayo ng konting asin. Rock salt. Ano pa boy? Black Paminta. pepper. Black paminta mga Beli. Lalagyan na rin natin ng konting laurel. Okay, so mga Beli, ito pakukuluan na natin to. So mag-start na tayo. Time check, 8:20 na po. Thank you. So mga Beli, mix seafoods na tayo. So ito yung ating butter sa konting mantika. Yun. So ang mix seafoods natin is 5 kilos. Bawang. Sibuyas. So yung mga Beli, sa lahat po pala ng gustong magpa-cater sa amin, pwede muna kayong bumisita sa Kabelis Restaurant bago po kayo magpabook para matikman nyo muna yung luto natin. Kagaya nila Ate Grace, ganun po ginawa nila. Pumunta muna sila sa restaurant, tapos yun, doon sila nag-decide kung tutuloy ba sila sa pagkain natin. Okay mga Beli, ito na yung alimango ni Apong Konching. So mga Beli, maliliit man sila pero matataba naman. Ito kami yung mataba. Okay mga Beli, lutuin muna natin to, tapos sunod-sunod na to. Okay mga Beli, ito na yun. Hoy, Iton! Iton, tawag! Sa mga Beli, ano na ito? Tuloy-tuloy na. I-train mo muna yun. Okay, sasabay ko na rin itong kaset. Hoy, makalimutan pa. Antonio, dulo! So si Antonio mga Beli nandito. Ayan o, kahit maliliit punong-puno o.
And I love you, Tony Colsing. Makaba ngayon. Okay, takpan. So mga beli, takpan muna natin. Inuuna ko to dahil nga po, yun, Madaming papasyalan tayo ng mga kaibigan natin. wala nga mga beli. Okay, lagay na natin itong gulay mga beli. Karot. Okay mga beli, pwede na natin timplahan to. Ang kaibigan natin, Mama, sitas. baka naman. Baka naman po. Diba? Ito pa yung araw-araw nating gamit. UFC. Shout out UFC. Baka naman. Baka madali natin sa Ano? kakang baka naman eh. UFC, napakasarap. Sweet and chili. Sugar free. Ano na to? Ilang taon na natin gamit to? 6? Yan, 5 years nating gamit. 6 years. 6 years. 6 years na tayo. UFC. Black pepper. Kaya tayo ng masukal. Let's learn. Hoy, ito pampalabnutan. Palabot mga beli. Yung mga bele, pampalapot. Pera po. Yung mga bele, titikman na po ni Jepoy. So master na ni Jepoy yan. Kita pa naman, masarap na to. Ayos na mga kabili. Sarap na. So yung mga bele, hayaan muna nating maluto. Pakuluan pa natin at least mga 3 minutes para luto-luto yung sauce natin. Thank you. So mga beli, ito po yung bahay ni Tita Grace Borja. Napakaganda mga beli. Bulwag. Maluwag. Tapos Hicimos mga beli. So mga kabili, nagluluto tayo ng spaghetti. So nagigisa natin sa bawang, sibuyas, saka butter yung ating spaghetti, yung giniling. So tutunawan ko lang yung butter bago natin lalagay yung bawang. Bawang mga kabili. Bawang, sibuyas. Ayan lang natin mag-golden brown yung ating bawang bago natin lagay yung pork giniling. Shoutout kay Mori. Pork giniling mga kabili. Ate Grace, minalta ni Mori yung otak. isang bagsak muna, isang bagsak muna. Pakagogover, pakagogover. Kaya mga kabili, gigisa lang natin yung ating giniling bago natin lalagay ng sauce. Thank you. So
So yung mga bele, ito na po yung ating pork giniling. Lalagyan na yung hotdog. Eh, shout out nga pala kay, happy birthday nga pala, Prince. Happy birthday, Sir Prince. Lalagyan na natin yung sauce natin. So inalam natin yung apoy. Masyadong masigal, no? Masyadong malakas. So, ang spaghetti mga belly dito sa atin, kailangan manamis-namis po ang spaghetti dito sa atin sa Pilipinas. Kaya kung nasa US ka, so mas ano mo yung yung spaghetti na masin-masin. Yung bang... Pure tomato. Yun. Ketchup mga kabeli. Bagsa! Ayun mga kabeli. Vegan powder. Anton! Yes! So mga belly, wala si, nilalagnat po si... Pre. AKA balot. Hindi ka ng sukal. Ano. Hindi na sukal. Lalagay na tayo ng Brown sugar. patabi. Yes. Off to na. Ayan lagi dyan. Kaya sino. Yes. Thank you. So yung mga kabili. Ito na po yung ating spaghetti sauce. So patitingin na natin kayo doon. Kung kulang yung tamis tsaka yung alat. Mga tumabili. Okay na. Okay na. Tamis, okay na. Bagyan mo yung... Kain tayo mga belly, palabok. Bumili si Kapitan ng palabok. Ganito yung pagkain niya pag wala yung plato. Basic. May paano? Nabilad kasi. Ayun po. Tutok! So yung mga kabili, okay na po yung ating spaghetti sauce. Lalagay lang tayo dito pang toppings natin. Dadar tao. Yung spaghetti natin. Tingnan natin yung So may ice tea tayo. Thank you kay Ate. Kanina pagdating namin, may almusal kami. Ano ba yan? Kape tsaka Saka tinapay. mamon. Thank you. Thank you. bangus pak. Yung mga belly mix natin. Saan panggadgad kayo sa atin? Ay, Kaya mga belly, nalo na yung spaghetti. Pag may spaghetti, ano ibig sabihin? May birthday. Mori! yes, daddy. Katula na kapitan niya. Makanya ka ano? Sige, lagay mo. Pakablog na. Talaga ako yan.
Sige, tanan. Ay, shoutout nga pala kay Sandimer Magpayo. Yun. Shoutout po. Shoutout po. Yun, spaghetti mga kapili. Spaghetti ito ba? Ayun, spaghetti mga kapili. Okay mga beli, carrots, ha? Patatas. So, ikaw, pag ganito na, ano nalulutuin natin? Kaldereta mga kabeli. So, kalderetang baka tayo mga beli. Okay, takpan muna natin. So mga beli, ito yung ating kalderetang baka. So pinakuluan na namin to, pressure cooker, timplado na yan, tapos yun. Okay mga beli, gigisa na natin yung ating beef caldereta, so bawang sibuyas. So yung mga beli, yung caldereta natin is 5 kilos. So malambot na to. Araw-araw sipag lang. Araw-araw sipag po, mga beli. So yung mga beli, nagbibiruan lang po yung mga kabeli natin. Nakita nyo lang po kanina. Yung carrots, patatas natin, okay na. Re, ikot nga re. Angat mo lang na ganun. Mainit. Dala, huwag yung sabaw. Pamabeli si Moray, napakabait na bata nito. So kaya sabi nga ng nanay niya sa akin, si Moray, isang gifted child to. Panikal. Panikal, okay. Gusto ulit. So lahat naman yan, mabili love natin yan eh. Kumbaga, batang ka. Binibiro ko lang po si Mori. So kailangan mabili lahat ng tao natin, mahalin natin. Dahil kasama natin sila sa araw-araw na anak buhay natin yan eh. Toyo. Ilara natin. Lara. Okay, sili. Red bell. Let's go! Okay, mabili. Hindi kompleto yan pag walang liver spread. Tomato sauce. Tomato sauce po. Plain black pepper. Malagyan. Dam black pepper dam. Okay, black pepper. Pwede sa mga kabili. So ito mga beli kakanggata. So pag may lutong, ibig sabihin mga beli, pag may gata, lutong Bulacan yan or Nueva Ecija.
Kaldereta, kare-kare yan. Okay, low fire na tayo. Yung sabaw ko ay. Okay mga bele, ito yung pinagpakuluan natin ng baka. Ayan, okay. Ayos. So mga bele, ayan lang muna natin siya. Ayan muna natin kumulo ng kumulo. Laga na tayo gulay mo. Lalagan na tayo ng gulay para sa kare-kare. Palaga-laga lang. Kahit pa steam lang, matuto tayo. Okay, very nice. So mga bele, titikman na natin itong ating kaldereta. Ay, Mari. Anton! Yes, Ninong. Kahit taga-tikim lang ako. Nakakuha lang ako. Kalgareta mga kabeli. Sarap. Magaling talaga magluto si boss. Okay mga bele, baka magselos naman si Mori. Mori! Ay mga bele, titikman po ni Mori. Ayan. Lamang ka na, may laman yun sa'yo. Red bell to mga kabeli. Hindi, di mangang yan. Yaman. Ngama na pa mga kabeli. Mapali yan. Okay mga bele, okay na yung kaldereta natin. So tinikman ko na rin kanina to. Ayan. Ay, ano yun? Yes. Kalgareta mga kabeli. Mga kabeli, fried chicken tayo. Okay mga bele, chopstick. Okay mga bele, chopstick na tayo. Bawang sibuyas. Pagawa pa, pangana. So chopstick natin is 5 kilos dito mga bele. Okay. Chicken breast mga kabeli. Lumidit. Yung mga binilagyan na natin chicken powder para yung karne natin may lasa na. Black pepper. Konting tubig. Okay, sunod-sunod na to mga beli, sayote. Young corn. Carrots. Young corn. Cauliflower. Baguio beans. Tenganin na. Tenga ko mga kabeli.
Shrimp yung say. Okay mga Beli, yan. So inuuna natin dito yung matitigas na gulay para pag ano natin. Oyster sauce. Okay, black pepper, dagdag tayo. North seasoning. Okay, chicken powder, dagdag din. Wala na nung boss, di? Okay, tubig mga Beli. Celery. Red bell pepper. Shrimp cubes. dalawa. Okay mga Beli, konting asukal. So yung asukal natin is balancer mga Beli. Okay, tatakpan muna ni Jepoy para lumambot lang yung gulay natin. At least mga 5 minutes or 3 minutes. Okay, ito mga Beli. Okay mga Beli, titikman na natin itong ating chapsoy. So mga Beli, ito yun eh. Bago mo laputan to, kailangan tikman mo muna para makakuha mo muna yung lasa. Konting asukal. Okay, laputan na natin. Okay na yung lasa para sa akin. Ay, shoutout nga pala kay Kapitan Andy ng Barangay San Nicolas. So, nandito tayo ngayon. Broccoli. Repolyo mga Beli. Pechay Bagyo. So mga Beli, napansin nyo, konting sabaw lang linalagay natin dito kasi mamaya mga Beli magtutubig pa to. Lalo na pag tinakpan natin. Okay mga Beli, tatakpan muna natin para maluto na yung gulay. Thank you. Okay mga Beli, kare-kare na tayo. Bawang sibuyas. So yung kare-kare natin mga Beli, naglalagay tayo ng gata dito. Natto powder. Ay, pabidyo mo ko yun. Okay mga Beli, natto powder. Ako dito. Ako kaya sa gulay na ako. Okay, mimix na natin ito ng natto powder mga Beli. Meron tayong dalawa. Tatlo yun na natin ko yan. So minimix na natin dito yung natto powder para madaling mahalo. Kasi mga Beli, pag binuhos lang natin sa sabaw to, hindi siya magmimix. So 5 kilos, tatlong sachet po ginamit natin. Okay, ito na yung baka natin. So mga
beli ito, pinagsabawan ng ating kare-kare. Tapos mga beli, peanut butter na gamit natin dito, yung si kumari ko, si Lilis. Black pepper. So ito, kare-kare, sadya matabang to dahil doon sa papatniran natin ng bagong. So mga beli, last na lang pala ito, lulutuin ko na to. Ay, nagpiprito na siya ngayon si Jepoy. Siyangay mga beli. Okay, peanut butter na tayo. Ayun, hindi naman gawin. Tapos natin. Okay, data. Dagdag tayo ng konting tubig. Yung mga belayan lang natin kumulo ng kumulo to hanggang sa makakuha na natin yung lapot at kulay ng ating kare-kare. Thank you. So yung mga belayan, ito na yung kare-kare natin. Oh, sundin mo siya. Thank you. Anton! Okay na, Ton! Pato to. Caldereta, spaghetti, mga kabeli, mixed seafood. Tapos mga kabeli, meron silang order na white plain rice, chop suey, kare-kare, fried chicken. Shanghai mga kabeli. So yun mga beli, tapos na tayo magluto. Ayan, ligpitan na. So yung sinayang na lang hinihintay natin. Ayos na? Ga? Okay, so mga beli, hintayin natin. Hindi ko alam kung gusto nila makakuha pa yung birthday party nila. So birthday po to, birthday ni Prince. So mga kabeli, ito na po yung lechon belly natin. Bali ano po yan, 5 kilos. Ginawang dalawa lang para magkasya sa turbo. Mori! Sa mga beli, pinauna ko na tong van para po makauwi na yung iba. Dam, may iwan ka ba? Parati may lakad si Adam eh. Sa mga beli, mag-uumpisa na yung party. So ayun, mauna sila Kuya Didong, sila Ingo. Tapos may iwan kaming apat nila Mori. Sige. Babayu, dam, malakuha na ka, dam. May lakad pa daw. So mga very, parating na po yung mga bisita na may birthday. Si Prince, happy birthday. Sir, happy birthday po. Thank you po. Mixed seafood. Kita ni Gia. Oh, mahalo kayo. Papakwado. Ano ko nga mo, labi kabe. First visitor. Dali, idol na, di ba? Idol niya. Bota na si Guy. So very subscriber. Paano pong pangalan nila kuya? Rene. Shoutout kay Kuya Rene. Ayan, oh. Kapitan Rene. Kapitan Rene. Ito, misis niya. Hello po. Thank you po. Tita Karina. Shoutout din na po. Shoutout.
Oh, shout out kay mga taga Portland, kay Kuya Arnel at saka kay Ate Lorna. Saka kay Ate Lorna. Saka yung ibang follower ni Kabeli sa Portland. Shout out po. Ay, batiin natin ang happy birthday siya. Happy birthday! Birthday ni Prince Pogi namin. Yung baby namin, ngayon malaki na. Kalbo na. Happy birthday, Gal. Lag mo sila. Matay ka sa Ay, baka gusto yung mag-shoutout, sir. Baka gusto yung mag-shoutout. Italy. Oo, pwede. Shoutout. Kanino kay Kumaring Alena. Shoutout po kayo. Shoutout po. Sige. Shoutout sa Italy. Shout out po sa mga taga-Italy. Kita yung bago ko yun. Yan. May gulo Kapitan kayo po kita. Kapitan niya kay Marco. Ah, Ano yung retired na ako? si Renderio. Tagalog rin kayo po tita. Ayat siya rin. También te puede pagar un local. Ako. Tita Karina. Itatang ko po dito ha, balbas. Sese na lang natin ito. Kakilala mo yan. Ano ka pa siguruan ka na? Opo, yung po suda. Iba ng malati nga. Opo. Kaya naman ang service ka rin, Lola Linda. Opo, hindi ko pumunta lang nila. Ay, hindi ko ano ka pa. Yung sa left po, yung kanin dito. Portland. Okay, kaya ka sa mo dito. Kombebo pala yun. Kombebo na po yan. Ano na kasi lagi ko yan? Maybe boy. Hindi, palayo na. Maybe, daddy. Ating nga po. Thank you. Ano kayo po? Babami kaya itong neto mga kahit ito dad, electric pan. Babami. Malisangan kayo ng baba. Ay, kasarap naman na nila. Oh, hipon. Ay, nakikikain lang. Masala. Natatabangan niya. Ano po yung masawa ko? Wow. Ay, hindi pa yata yun. Ay, mandam na nga mo gabi na. Sarap, juicy po yan. Ganda po yan. Yun, happy birthday na. Ito niya kanin yan. Special telephone ng Kabeli yan. Lang. Nag-cater ko po talaga. Yes, ma'am. Nagawin ko po kay. Taga-riot kami po. Ay, sa Malbayo po, riot yung mag-ibig. Ah. Ito bang yung ating litsunan? Opo, kaya pong restaurant. Yung banyo ako. Yung banyo ako. Ah, may inggit niya. Ating ang obro. Ating ang obro. May parang mga tano kami. Abog na natin din. Ayun, kasi. Ada nga. Logi pas bayar para doon.
Kanyaman. Dalaga mo muna. Ako ano na? Ilan na rin? Bakla. Hindi ka makakit. Meron na lalaki, ano na lalaki, meron na babae. Ano na yung part? Hello po. Hello po. Hello po. Tingay ka katin. Kaya kung pumunta ka, bala kayo ng dalawang tulong kayo pagkanaw. Yung 19. Ay, 15. One, two, three. Ay, meto na. Ano video ba? Boss, dito ka! Samahan mo daw! Ate, mama na! Oh, ganun. Okay! Thank you. Happy birthday! Kasal na. One, two, three. Happy birthday sa nga happy birthday. Okay. So yun mga Belly, time check. So pwede na tayo magpaalam. Magpaalam tayo. Ayan. Thank you po. Bye! Sarap ng food! Sarap ng food! Baka gusto nyo mag-shoutout ano eh. Shoutout! Canada! Canada and US. Ayan. Yun o. Sige po, sige po. Picture taking mo na mga Belly. Siyempre, Leto! Kumare! Bakit ko? 1, 2, 3. Kanya kayo rin! Oo, kanya kayo. O yan. Dance pag up. 1, 2, 3. Yan. Then. Thank you. Birthday po. Happy birthday. So ayun mga Belly, paalam na tayo. So yun. Thank you, thank you. Muna na kami po, tita.
Opo, thank you. Thank you. Happy birthday. Sir, happy birthday again. Thank you. Muna namin po. Ay, muna namin ko yan. Thank you, thank you. Antori, tita. Muna na kami, tita. Thank you. Oh, batiin mo muna happy birthday si Prince. Happy birthday, Prince! Thank you po. Opo. Ateng, muna na kami. Dakal salamat, Ate Grace. Thank you rin. Thank you. Baka may isa-shoutout pa. Bora family yan. Bora family. Ayan. Thank you. Una na po kami. Thank you. Okay mga Belly, at least yan na. Masaya yung birthday ni Prince. So yun. Kita-kita tayo sa farm. So yun mga kabeli. So mga Belly, nandito na tayo sa farm. So dito na yung mag-outro. Maraming salamat po kay Prince, saka kay Tito, saka kay Ate Grace. Yan, Bora. So nagbigay sila ng tip na 2,000 pesos para sa team. Thank you po. Happy birthday. Happy birthday! Sambagsak mo na dyan! Happy birthday. Okay, ingat na lahat. God bless all. Mori, Mori. Yes, Daddy! Thank you. Thank you po!